Morning mga kaparts. Okay, ngayon papakita ko po sa inyo yung ginawang tub ni parts salving. Okay. Wow, ang ganda. Ang ganda. 7:30 na kasi ako nagising, guys. Tapos na pala si parts salving gumawa nito. So, yung toka ko ngayon, guys, ako yung magpipintura nito mamaya. Ang ganda. So, yung bala ko, guys, lagyan ko siya, gagawa ko ng ano dyan, mini waterfalls. Yeah, ang ganda. Tsaka yung palibot niya, lagyan natin ng mga flowers. Update ko po kayo mamaya. Yeah. Wow. Ito mga kaparts. Ito yung cement pots na nagawa na ni Salvi. Okay. Ito po. Papakita ko po sa inyo. Abangan nyo po yung vlog ko. Papakita ko po sa inyo paano gumawa nito, guys. Okay. Nag-start na kami maglinis kahapon mga kaparts. Yun nga lang, na-videoan ko to kahapon kasi na-delete ko po, guys. Kahit anong gawin ko, hindi ko na siya ma-reformat balik. My gosh. Okay. Ito po. Nalinis na siya. Wow. Yeah. Okay. Mamaya nga po ipapatuloy namin to, guys. Mga parts pala. Ito na-harvest ko na to kahapon yung ibang sita. Ayan. Ito na lang yung natira kasi nakuhaan ko na siya kahapon. Okay, then update tayo dito sa patola. O, diba? Okay. Merong bukuyog. Wow, ang ganda. Ang ganda niya. Tingnan natin. Ito yung bunga ng patola. Okay. Ganda ng flowers. Tingnan nyo mga kaparts. Okay. Then, okay. Rosel pala to mga kaparts. Okay. Ang ganda. Ganda ng flowers, diba? Kapamilya pala ito siya ng gumamela. Ganyan. Meron ito siyang din po. Kulay red or maroon yung kanyang yung kanyang dahon, then may yellow din siya na po, yellow na bulaklak. Ang ganda niya. Rosel. Tsaka edible po to, nakakain siya. Then pwede niyo siyang i-search niyo na lang po sa Google, Rosel po.